First day here in Coron, and this is our first meal, our food for today. Grilled squid and shrimp and rice, fried rice, I don't know what, like chowking. Okay, let's eat.
The view. Yes. Final na. So, natin mainit. Sabay sila kinas, dito ni... Ito. Yo, kukunin ka ba at isa? Okay lang sa'yo. Ahoy! Sabi ko sa'yo. Wow, there are so many fishes. Check it out. Good morning, hubby. Morning. Our almusal. It's our day 2. And here's our view. Yeah. Very nice view. Kainan na. So they only have beef taco? Yep. Hello guys. So, andito tayo ngayon sa my CR. At i-share ko lang sa inyo na hindi ganun ka-init yung tubig nila dito. Kaya hanggang ngayon wala pa akong ligo. Kasi naman, pag naligo ako, ang lamig ng tubig. Tapos pagbalik ko dun sa kwarto, sobrang lamig. Kasi yung aircon. Naman si Habi. Mas mainit pa yung tubig nila dito. Dito sobrang init dito sa lababo eh. Mainit to. Pero doon tuloy sa shower. Yung shower tuloy nila, hindi. As in, I cannot. Kaya tapos, wala rin silang fridge dito. So, dito namin nilalagay ang aming tubig sa table. Kasi wala silang fridge. Diyan namin nilalagay. And, wala ring signal dito. Walang internet! There's no internet. Pero maganda yung CR, malaki. I love it. Guys, malapit na magalit yung aking hubby kasi complain na walang plane. Walang internet, walang data, walang wifi, walang magawa. Kaya, mag-video na lang tayo. Ang lamig ng tubig, kakasat.